2025. Vlog lang tayo dahil for the first time in so many days sabihin ng araw ulit. Pero for sure most likely later sa afternoon magiging maulan yan for sure, or maulan. Now nga, bago ako nag-start share ko lang sa mga nagmamotor yun, nakikita nyo yan, meron palang ano dito hindi na pala experience sa loob. So yun, sa for today's video share ko lang kung nasa nakakabit na extra accessory, throttle bar. Nakapulot na lahat mga doors kayo kasi business na lalo nang mahina yung kaso gloves. Oy, gloves yun dahil nga siguro nagbuwan na sa akin plato niya medyo nabawasan na, so hirap ang grip rubber cable. Tsaka yun nga sa long rides ano to nakangali kasi na palagi nakagalaw. Pero yun gusto mo lang agos lang yan, pero nagagas ako see, agos ko lang hindi na kailangan nakagrip ako. So nakaka-help siya lessen pain sa pagta-throttle lalo na pag long rides. Yan, kasi challenge din yung nakakalo yung kamay mo dahil sa pain mainit na yun. Ay kaan na nakakalo yung ano kamay or top doon sa bandang pinky finger. Ay yung common na ano hindi pa may pinatawid, dalawa na lang na. Anyways, na ano kaya yung ruling niyan sa ano sa YouTube ng ano, yung mga nagba-vlog na ganito, look yan, paano maalisin ang faces ng lahat ng tao sa lahat ng videos mo? Tsaka ano pa yung silbi ng vlog kung i-blur mo lahat ng mukha nila, diba? I think applicable yun to sa mga ano, mga content creator na focuses mga ibang tao talaga. Pero yung vlogging na motovlog, I doubt na ano, ibaban nila yun, no? Not sure. Huwag muna tayong salpak dahil may tao sa likod, baka kalabalo tayo.
ng ano, fumigate ng ano, ng lamok.